Magandang gabi at uh, isang maligayang pagbati sa lahat ng mga Pilipino na nasa Macau Philippine Adventist Church. Isang kagalakan na naibitan ako through Sister Dina Cabalona uh, na mag-share ng mensahe para sa ating mga kapatid sa Macau ngayong gabi. Ako ay nagpapasalamat sa pagkataon na naibigay para sa akin. At uh, nais ko pong ibahagi ngayong gabi ang kasaysayan na matatagpuan sa ikalawang hari, Kapitulo 5. Nais ko pong uh, banggitin ang ilang mga aral na nais ko pong bigyang pansin ngayong gabi tulad ng pagpapatawad at ang uh, pagbigay liwanag ang ating patutuo, faith. So ang ating pong uh, susintalata ngayong gabi ay matatagpuan po sa aklat ng Mateo. Mateo 5 Chapter 5 verse 44. Verse 14 sorry po. Mateo 5 verse 14. Ang sabi niya, "Let your light so shine before men that they may see your good works." and glorify your Father which is in heaven. Kung ating papansin niyo mga kapatid, maraming mga pamamaraan na tayo ay makapagdala ng pabalita sa ating mga kapitbahay, mga kaibigan, friends. Ang nakatala sa Ikalawang Hari, Chapter 5, ay ating makuhaan ng lesson. Okay, so... Ayon sa pasimula ng kwento, ang basahin ko po siya sa wikang Ingles, ang sabi niya, Now naman, commander of the army of the king of Syria, was a great and honorable man in the eyes of his master. Because of he, because by him, the Lord gave victory to Syria. He was a mighty man of valor. Yan. So, binigyan po pansin ang uh, kalagayan ng ating bida sa kwentong ito na walang iba kundi si eh, Naaman. Isa siya magiting na mandirigma at natin din makikita na ang Panginoon ay nagbigay sa kanya ng victory. At atin kung ating papansin ni mga kapatid, hindi naman siya hudyo. Actually, sila ay kalaban ng bansang Israel. Pero atin nakikita na ang blessings sa Panginoon ay hindi lamang pala sa mga hudyo. Maging sa mga hindi kagaya natin. Sa lahat ng mga tao na nais ang Panginoon bigyan ng uh, victory. So, si Naaman ay kilala siya. Mahala siya ng hari. Ngunit, mga kapatid, oh, kung atin pong uh, tatapusin ang uh, verse 1, uh, sabi, but he was a leper. Isa po siyang taong may sakit na Ketong, nung panahon mga kapatid, ang uh, kalagayan ng ketong ay isa po siyang uh, nakakatakot na sakit. Nung pandemic, ay nagkaroon tayo ng uh, protocols na social distancing. Dalawang metro, da dapat hindi kayo magkalapit. Mayroong distansya na dalawang metro. Hindi ka pwedeng lumapit. Pero itong protocol ng ito, mga kapatid, no noon pa pala ay uh, inexercise na ito. So, sa kalagayan ng mga may sakit na ketong, hindi lamang dalawang metro, kundi 20 meters. Pag nakita na isang may ketong na may mga tao siya masasalubong, malayo pa siya na sumisigaw na unclean, unclean, para sila ay makaiwas. Isa na kalungkot mga kapatid na kung saan ang tao pag na uh, ng sakit na ketong, hindi na niya ma-embrace ang kanyang mga sa buhay. Hindi na niya mga kapatid, hindi na siya makahug. Alam nyo naman, ang uh, tao being a social being ay kailangan natin na i-hug. Once in a while, natin na i-embrace ang ating malsa sa buhay. Kaya may naroon sakit na ketong, hindi na nila ito na nar na naranasan. Bakit may, kung mapapansin nyo, bakit mayroong mga bindahe sa ulo, sa mga kamay, ang may sakit na ketong? Sa dahilan mga patid na ang kanilang na senses, yung nerve, ay hindi na po hindi na nila nararamdaman ang mga bahagi ng kanilang ulo, yung tenga, nahuhulog na lang yan na hindi na nila napapansin. Sila ay maaari naglalakad kung walang bandi sa kanilang mga daliri, nahuhulog na lang ito na hindi nila napapansin. Ganon kahirap ang kalagayan ng isang may ketong. At ang sabi sa Jeremiah, ang ating puso mga patid, ito ay apektado ng sakit na ketong, ketong ng kasalanan. So, sa ganung kalagayan mga kapatid, sa talatang dos, ang sabi ay, At meron isang batang babae na nakatira sa tahanan ni Naaman. At ang batang ito, ang sabi niya sa kanyang sa asawa ni Naaman, sabi niya, A young girl from the land of Israel. She waited a naman's wife. Then she said to her mistress, Only if my master were with the prophet who is in Samaria, for he would heal him of his leprosy. So mga pati, natin na yung uh, sinasabi ng, baba, ng, batang babaeng ito, kung sinaaman lamang ay pupunta doon sa lupa ng Samaria. Tiyak niya na papagalingin ng propeta si Naaman. Sa Lucas 4.27 mga kapatid, gin-endorse ng Panginoon ang kasaysayan ni Naaman. Ang sabi ng Panginoon sa Lucas, sabi niya, sa panahon ni Eliseo, Lucas 4.27, ang sabi niya, sa panahon ni Eliseo, maraming mga may ketong sa Israel. wat walang ipinagaling kundi si naaman lamang. So mapatid at mapapansin natin na walang precedence doon sa pagpapagaling sa mga may ketong. Sinaaman lamang ang pinagaling. At ang inisip mo mga patid, papano? ng batang babaeng ito na na papagalingin nga ni Eliseo si Naaman? Samantalang wala naman siyang nakitang pruweba ni ang Panginoon na isa lamang sinabi na sinaaman lamang ang pinagaling. Ngunit mga kapatid, ganoon ang pananampalataya. Sa mga bagay na hindi natin nakikita, mga kapatid, dapat natin itong paniwalaan. Naisong nice kayo ng uh, patutuo sa tinatawag na pananampalataya. Ang uh, Pasong Langka Church, mga kapatid, ay uh, binubuo ng ilang mga kapatiran na ang hanap buhay ay uh, magsasaka. Nung panahon na na Pinapaalis na ng may ang lupa dahil kami doon ay umupa lamang. Sinabi ng may-ari na dapat umalis na kayo at uh, nabili na ang aking lupa. So, it's either na mag-disband, wala na, maghiwa na ang mga kapatiran, or bibili ng panibagong lupa na patag pamagtayuan ng simbahan. So, nagkaisa mga kapatiran, mag mag-solicit, And praise the Lord mga kapatid na sa unang tatlong buwan ay bigyan ng Panginoon ng uh, halagang isang milyon uh, sa pamamagitan ng mga uh, kaibigan, mga kapatid sa isang ibang bansa. Kaya nakapag-down ang Pasong Langka Church ng isang milyon para daw sa lupa na nakahalaga ng 2.6 milyon. So yung, yung naiwan mga kapatid na 1.6 milyon, ang sabi ng may-ari, i-divide yan sa labing dalawang buwan. So nag-come out siya ng 137,000 pesos per month. Malaki, di ba? Pero praise the Lord, mga kapatid, in faith. Diyan natin makita ang pananampalatay, mga kapatid. Every 20th of the month, dumarating na yung 137,000 na pambayad sa may-ari. And ang pinaka-climax, mga kapatid, ng story na to ay noong buwan ng Abril, Mayo at Hunyo, yan na po ang remili na tatlong buwan na lamang na natitira. May mga kapatiran, alumni ng EOP na papuntang Tagaytay at sila naghanap ng church. At may nakapagsabi sa kanila na mayroong church dyan, banda sa may Pasong Langka. Nung sila ay napunta doon at narinig nilang kasaysayan ng, uh, ng simbahan. Kasi ang, nung panahon na yung mga patid, ang bubong ng simbahan ng una ay trapa lamang at nung umulan ng malakas ay nahati yung trapal. At ang sabi ng mga kapatiran kay Pastor, Pastor, ikaw dito sa gitna at kami dyan sa pulpito, palit tayo. Kasi si Pastor ay nag-iisa lang, pwede siya magpayong. So just imagine mga kapatid, oh, na nagsisermon ka, ikaw ay nakapayong sa loob ng simbahan. So by faith mga kapatid, yung tatlong buwan na naiwan ay binayaran ng mga taong naligaw na yon sa pasong langka. It is fate, mga kapatid. So, ang kabataang ito, ang sabi sa kanyang mistress, sabi niya, Ma'am, kung si Sir Damang ay pupunta doon sa Samaria, papagalihin sa ni Eliseo. May fate siya. Ako'y nagtataka din, mga kapatid. O, isa din sa mga bagay na ako na namamangha ako kung paano pinalaki ng uh, kanyang magulang ang kabataang ito sa panahon ngayon na ang nanay at ang tatay ay kasama nagtatrabaho sa labas ng bahay, both ko sa lokal, eh lalo na sa international, di ba? So, ang naiwan lamang sa bata, maari ang lola, ang yaya. So, mga kapatid, ang babataang ito, sabi ko sa, sa sarili ko, paano kaya siya pinaklaki ng kanyang magulang na hindi siya nagkaroon ng uh, galit sa kanyang puso? Maari siguro, mga kapatid, kung ako ang nasa kalagayan ng batang babaeng ito, ay, uh, sasabihin ko na sa sarili ko, Mabuti nga sa'yo, naaman. Oh, ikaw kasi yung dahilan ng, na ako'y na, naalayo sa aking magulang. Oh, hindi ko na mahagi yung aking mga magulang. Siyempre, bata pa ako. Kinakilangan ko ang pagkalingan ng aking magulang. Pero mga patid, hindi nagkaroon ng sama ng loob ang bata doon sa kaniyang amo. Minsan mga patid, sa ating mga maidad na. ba? Diba? Pag meron tayo ng sa simbahan, hindi na ako sisimba. Kasi galit ako doon sa ka-elder na pagsabihan ba naman ako, hindi naman dito sa akin. Pero alam ko sa sermon, ako talagang pinatama, pinapatamaan ni pastor. Kaya hindi na ako sisimba hanggang si isang taon, dalawang taon. Mga patid, mahirap magalit ang matanda. Matagal magpatawad. Pero kung ating pansin ni mga patid, ang batang ito, sa murang edad niya, siya ay nagaroon ng isang puso na mapagpatawad. So ang kanyang instruction, pumunta si Naaman sa Santa Maria, hanapin si Eliseo. Doon mga kapatid, dito sa IUP, doon po sa amin sa Cavite, malapit po ito sa PNPA. Kaya pag mayroong mga event na dyan sa uh, PNPA, maraming mga konvoy ang dumaraan sa Karsada. At ako ay namamangha o natutuwa ako makita ang mga sasakyan na nakakonvoy. Ang dami nila, ang gaganda ng mga sasakyan. So naisip ko mapatid ng panahon na yon na si Naaman ay papunta ng Samaria. Marami sa konvoy. Dahil sa isang magiting na general, siya ay commander ng uh, hukbo ng uh, Syria. Kaya iniisip ko at ako naniniwala na ang konvoy nila first class talaga papunta ng Samaria. Ngunit, nagkaroon ng problema. Ang sabi ng bata, sa siya pupunta? Doon sa kay Eliseo, doon sa propeta. Ang nangyari, mga kapatid, dumirit sila doon sa hari. May isa po rin, bari, uh, nag sila. Pero ang sulat mga kapatid, doon ito'y binasa ng uh, hari ng uh, Israel, siya'y nagalit Ang sabi niya sa sunod na talata, ang sabi niya, ay uh, naisip basahin mga kapatid. And it happened, the king of Israel read the letter that he tore his clothes and said, I am God to kill and make alive that this man send a man to me to heal, to heal him of his leprosy. So mga patid, galit kasi ang hari. Dahil hindi niya alam kung sila ay uh, naghanap lang ng paraan para magkaroon ng away. So narinig ni, ni Eliseo na kanyang narinig mga kapatid. Hindi ko alam kung mayroon na noong uh, SMS, kung gaano kabilis, ano? Parang meron na rin siguro noong mahilig ng Marites. So, nalaman ni Eliseo na anong nangyari doon sa palasyo. At ipinatawag niya, ang sabi niya, pumunta ka dito. Yan. So, ang convoy mga kapatid ni Naaman ay tumuloy doon sa kinauwian kina o kina tinitirahan ni Eliseo. So, in ng hari uh, ni Naaman na lalabas si Eliseo upang uh, gaw gawan siya ng uh, hukos fokus para sa kanilang mga patid. Kung ating sa mga sundod na talata, ang sabi mga patid ay ina iniisip niya na lalapatan ng kamay ni Eliseo ang kanyang uh, lugar ng katawan niya na mayroong ketong at siya ay gagaling. na mga patid, nakakalungkot na ang salubong lamang sa kanya ay ang alalay ni Eliseo at, at ipinapasabi sa kanya, kung nais mong gumaling, pumunta ka sa Ilog Hordan, maglublub ka ng pitong beses. So mga patid, ang sabi sa talata, sa sunod na talata, ang sabi niya, In Naaman was enraged. Si Naaman ay nagalit. Una mga kapatid, nagalit siya dahil na nainsulto ang kanyang ego. Actually mga kapatid, ang, ang problema talaga ni Naaman, yung kanyang ketong ay pangalawa na lamang yun. Ang nais ng Panginoon na ituro kay Naaman ang aral ng magiging mga pagkumbaba. Sino ba naman sa inisip niya, ako na isang magiting na general. Hindi malam ako hinarap ng isang uh, propeta. Oh. so at ang sabi pa ay maglublob sa Jordan River. Ang sabi niya, marami man namang mga ilog na mas malinis sa sa Jordan. Nandiyan ang ilog Parpar, nandiyan ang ang isa pang uh, ilog. So, siya ay nagalit. Galit siya. At umalis, ang sabi sa mga kanyang makasamahan ay tara na, balik na tayo sa kaharian. Pero along daw mga patid habang sila ay naglalakbay? Naglala, nag, uh, ang sabi sa kanya ng kanyang mga kawal, Ama ko, siguro meron din sila ng mga ang itong mga alalay ni Naaman. Ay meron taga silang intimate, uh, kumbaga uh, uh, ma-close ang kanilang pagsasama. Kaya siya natatawag ng mga sundalo ito na, Ama ko, sinabi nila kay Naaman, isipin mo kung sakaling... Uh, Sinabi ng uh, propeta na ka ng mga ng mahirap na mga bagay. Alam namin na hindi ka magdadalawang isip para sundin ang kanyang uh, auto sa iyo. Ngunit, ano wala naman ba na sasabihin sa iyo na ikaw ay maglublob doon sa, sa ilog? hindi ba Siguro ko ako sinaman ay mag-isip din ako, o nga no? Oh, so, lublob sa ilog. Oh, net mo ng tinitigan siguro tinitigan niya ang ilog. Ay, parang kadiri man yung ilog na 'yan. Lalo na pag tagulo mga patid, ang pag overflow madi talaga yung River Jordan. So, dahil pinayuhan sa kanya mga magigitin na kawal, kanya din itong sinunod. So, ilan nga? Ilan nga nga lublob? Seven, pitong lublob para kay Naaman. Yan. So, nandito na. No, siya ay nasa gilid ng dalampasigan. Nakita niya siguro yung marumi na tubig. Ano? Tapos sabi niya, nung una niyang uh, pag-ahon niya, oh, hindi lamang kitong ano doon. Dumikit pa yung mga putik ng ilog. Pero wala sa magawa. Simula na niya. Eh. Dapat at So, ikalawa, pag-ahon niya mga kapatid, tinitignan niya kanyang katawan, wala mang pagbabago. So, pangatlo, loob ulit siya, ay wala pa rin pagbabago. Apat, lima, anim. Oo, sabi ni naman wala talaga. Tintitoy niya yung kanyang katawan. Walang pagbabago. Nung siya yung ng mga patid ng ikapito, ay, nung pag-aho niya, ay ang kanyang uh, balat ay naging gaya ng Balat ng isang bata. sa so, mga patid, doon niya na-realize, doon niya kinilala na wala ng ibang Diyos na buhay, kundi ang Diyos na sinasamba sa Israel. Yung Diyos na sinasamba ni Eliseo. Kaya siya mga patid ay uh, uh, nag siya na bumalik. At ngayong panahon mga patid, sabi sa 17, So naaman said, then... If not, please let your servant be given two mule loads of earth. So mga patay, dito mo atin nakikita na nung, huming nung binibigyan ng gift ni Naaman si Eliseo, hindi siya kumuha. No? Sabi ni Eliseo, dalhin mo lang yung gift mo, sa na lang yan. Hindi namin yan kinakailangan. So, si Naaman humingi sa mga patid ng lupa dadalhin doon sa kanyang lugar para doon siya mananambahan. Gusto ko pong basahin mga patid, itong uh, uh, talatang ito. Uh, Simulan po natin sa 18. But he said, As the Lord lives, before whom I stand, I will receive nothing. And he urges him to take it, but he refused. So Naaman said, Then, if not, please. Let your servant be given two new loads of earth, for your servant will no longer offer either burnt offerings to, or sacrifice to other God, but to the Lord. Yan. So mga patid, at the end of the story, nakita natin mga patid na sinaaman, kinilala niya ang Diyos na sinasamba ng malit na bata. Let your light so shine before man, di ba? Sabi sa ating talata. So mga patid, sa simpleng attitude ng batang ito, na hindi nga siya binigyan ng pangalan sa Biblia, nandun pa siya sa kusina. Pero mga patid, ginamit siya ng Panginoon para ipaabot ang kaligtasan, ang pagpapagaling kay Naaman. Para sa mga patid, para sa isang kandila. Di ba? Ang ang, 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 kandila mga patid. Pag sa dilim, ang kanyang naabot lamang maari ng kandila ay ang apat na dingding ng ating tahanan. Yan lamang ang liwanag na maaaring abutin ng kandila. Kung ating mga kapatid ikumpara sa isang, uh, kalag isang kalagayan ng isang hari, kagaya kay Solomon, ang kaya kalagayan mga kapatid Solomon ay isa siya, kagaya siya ng isang uh, yung uh, yung uh, okay si Solomon ay kagaya siya ng isang lighthouse. Yan. Di ko na makalimutan yung lighthouse no mga kapatid, uh, nung kami ay nagla, naglalakbay pa sa karagatan, isang bagay na lagi namin hinahanap ay ang lighthouse. Na kung saan ito ang nagdadala, ang, ang function po ng lighthouse ay ang ibigay ang iliwanag upang i-guide ang mga tao na nananakbay sa karagatan. So, ang kagay kay Solomon mga kapatid, sa panahon na siya ay uh, hari, ang Queen of Sheba, Gaano kalayo mga patid, inaabot yun ng mga siguro mga wow, 1500 miles. Malayo mga patid. Ngunit nakaabot ang pabalita doon sa Saraina at nag, nag pinagsikapan mga patid ng Raina na makarating ng uh, bansa ni Solomon at at ang sabi ng Raina mga patid sa sunod sa, sa talatang Uh, kay Solomon. Ang sabi niya, ni hindi ko panakita ang kalahati ng mga pangyayari dito. So patid, atin po makikita na sa ganung kalagayan, minsan atin na uh, narinig kalahati lamang ng balita at tayo ay nag na. Pero kagaya ng uh, sinabi ng Reyna ng Sheba kay Solomon, 'yung narinig ko doon sa amin, ay hindi ko pa nakita ang kalahati. Sang-sang ngayon, actual ko nakita ay talagang napakaganda ng uh, kalagayan ng iyong kaharian So mga patid, saan man tayo doon sa dalawang uh, ehemplo na to Atin nakita na pareho silang nagbigay ng liwanag. Sa panahon ni Solomon mga patid, wala pang uh, invento na uh, radio, ni MS, uh, SMS, wala pang telegrama, pero nakarating doon sa raina ang uh, ang uh, kaalaman o ang katalinuhan, ang wisdom ni Solomon. At ito ang nag-bud joke sa kanya para makita, makilala ang tunay na Diyos. Kaya sana mga kapatid, ayon sa ating talata sa Mateo 14 "Let your light so shine before men." Sa mga kapatid, sa dalawang ehemplo na to, sana tayo ay nakakuha ng mga aralin na makapagbigay, makapag-inspired sa atin lalo sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Ano man ating kalagayan, maging man tayo ay isang kandila o maging tayo ay isang uh, lighthouse, pareho lamang mga kapatid ang kinakilaka natin gawin. Let your light so shine before man. Sana mga kapatid, ay uh, bless tayo at uh, sa muli, ako po nagpapasalamat sa Macau Filipino Adventist Church sa pagbigay ng, uh, ng time na to para ako ay makasama ninyo rin sa panangambahan. Bago tayo magtapos mga kapatid, na po magbigay ng isang panalangin. Nakilang Diyos ang manamin sa langit, kami po ay nagpapasalamat na sa ng kasaysayan ng uh, mga taong ito, amin ang mamuli na balik tanaw, ang pagpakumbaba, ang uh, pagpapatawad Tulungan mo kami, Ama, na maging ehemplo kami, maging ilaw sa mga tao na nasa aming kapaligiran o pang sa ganoon. Ang aming mga ginagawang mabuti ay magpagbigay alaw lahat eh, sa aming Ama sa Langit. Papalayan niyo po ang uh, Macau Filipino Adventist Church sa oras na ito sa pangalan po ng aming Pagalingan Amen.